Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Maligayang pagdating sa Mindoro, isang lupain kung saan nagtatagpo ang mga sinaunang alamat at buhay na tradisyon. Samahan ninyo po ako sa isang paglalakbay sa isla ng dating kilala bilang Mai, isang abalang sentro ng kalakalan na binanggit ng mga sinaunang Chinese kung saan ang biwax, perlas at ginto ay pinagpapalit para sa sida at porselana. Hanggang ngayon maririnig pa rin ang mga bakas ng mga unang Indones at Malay sa makukulay na kultura ng mga Mangyan. Bawat isa ay may sariling wika, sining at kwento. Mula sa daan-daang taon ng kalakalan at pananakop hanggang sa katatagan ng mga katutubong pamayanan, ang kaysaysayan ng Mindoro ay kasing lalim at kasing lawak ng mga gubat at coral reef nito. Kung ikaw ay mahilig sa kasaysayan, kultura, o pakikipagsapalaran, narito ang iyong pintuan sa isa sa mga pinakapanapanabik na isla ng Pilipinas. Ang Mindoro ay isang isla na may malalim at makulay na nakaraan, umabot ng libo-libong taon. Kilala ng mga sinaunang mangangalakal na Chinese bilang Mai o Mait, naging masiglang sentro ito ng kalakalan noong ika-18 siglo na nagpapalitan ng biwax, cotton, perlas at iba pang mga produkto para sa Chinese porcelain, sida at metalware. Iminumungkahi ng mga rekord ng arkeolohiko at kasaysayan na ang mga unang nanirahan sa isla ay mga Indonesian na dumating sa pagitan ng 8,000 at 3,000 taon na ang nakalilipas, na sinunda ng mga alo ng mga Malay settler noong 200 BC. Ang mga unang pamayanan na ito ay nakabuo ng malawak na pagkikipag-ugnayan sa India, China at Arabia bago pa ang kolonisasyon ng mga Espanyol. Sa oras na dumating ang mga Espanyol noong ika-16 na siglo, ang Mindoro ay isang tunawan ng mga katutubong tribo ng Mangyan, mga migranteng Malay at mga Muslim na nanirahan, na ang ilan sa kanila ay mga basaylo ng makapangyarihang kaharian ng Maynila. Ang mga Espanyol na pinamumunuan ng mga explorer tulad ni Martin de Coite at Juan de Salcedo ay nakaangkala sa baybayin ng Mindoro noong 1570, nakatagpo ng mga itinatag na pamayanan at aktibong pakikipagkalakalan sa mga mangangalakal na Chino. Pinangalanan ng mga Espanyol ang isla na Mina de Oro sa paniniwalang mayaman ito sa mahalagang metal na kalaunan ay naging Mindoro. Ang 7 pangunahing tribong Mangyan ng Mindoro, Iraya, Alangan, Tadyawan, Taubid, Bangon, Buhid, at Hanunuo. Ang mga pangunahing pagkakaiba sa 7 tribo ng Mangyan ay matatagpuan sa kanilang mga wika, script, lokasyon, craft, ritual, at antas ng pangangalaga sa kultura. Habang ang lahat ay may pangunahing pagkakakilanlan bilang Mangyan, ang bawat tribo ay nagpapanatili ng mga natatanging tradisyon, paniniwala, at paraan ng pamumuhay na hinuhubog ng kanilang kapaligiran at kasaysayan. Nagdulot ng makabuluhang pagbabago ang kolonisasyon ng Espanyol. Nagsimula ang Kristyanismo sa mga prailing Agustinian noong 1572 na sinunda ng mga Fransiskano at mga sekular na pari. Ang mga Jesuit ay nagtatag ng mga pamayanan na tinatawag na reduksyonist upang magbalik loob at manirahan sa mga Mangyan. Naging hiwalay ang lalawigan ang Mindoro noong unang bahagi ng 1600s, ngunit nanatiling mababa ang populasyon nito dahil sa sakit, pagsalakay ng Moro at mapaghamong lupain. Ang ika-17 at ika-18 siglo ay nakakita ng paulit-ulit na salungatan sa mga Moro raiders mula sa timog na sumalakay sa mga bayan sa baybayin at nagtayo ng mga kuta sa isla. Sa panahon ng Rebolusyong Pilipino ng 1896 hanggang 1898, sumali ang Mindoro sa pakikibaka laban sa Espanya, kahit na ang karamihan sa mga revolusyonaryong aktibidad ay pinamumunuan ng mga pinuno mula sa mga kalapit na lalawigan.
Ang panahon ng mga Amerikano ay nagdala ng mga bagong infrastruktura, mga paaralan at isang alon ng mga migrante mula sa Luzon at Visayas na binago ang demografiko at ekonomiya ng Mindoro. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang Mindoro ay sinakop ng mga persahang Hapones at kalaunan ay naging lugar ng labanan ng Mindoro, isang pangunahing tagumpay ng Alay. Pagkatapos ng digmaan, nahati ang Mindoro sa Occidental at Oriental Mindoro noong 1950. Nagdala ang mga programa ng gobyerno sa pagpapatira ng libo-libong bagong mga settler na higit sa humubog sa kultural na tanawin ng isla. Ngayon kilala ang Mindoro sa mayamang biodiversity, pamana ng mangyan, at kasaysayan na minarkahan ng resilience, adaptation, at cultural fusion. Ang island hopping at snorkeling sa Puerto Galera ay isang dapat gawin na pakikipagsapalaran para sa sinumang bumisita sa Mindoro na nagalok ng perpektong timpla ng natural na kagandahan, marine exploration at relaxation. Dadalhin ka ng karanasan sa ilan sa mga pinakatanyag na beach ng isla, White Beach, Sabang Beach, Aninuan Beach, Talipanan Beach at higit pa, bawat isa ay may sariling kakaibang kagandahan at atraksyon. Ang scuba diving sa Apo Reef Natural Park ay isang world-class na karanasan na kumukuha ng mga maninisid mula sa buong mundo patungo sa pinakamalaking magkadikit na coral reef ng Pilipinas at isang kandidato sa UNESCO World Heritage. Sumasaklaw sa 34 na kilometrong kwadrado sa baybayin ng Sablayan, Occidental Mindoro, ang Apo Reef ay itinuturing na pangalawang pinakamalaking sulong coral reef sa mundo na ginagawa itong isang koronang hiyas para sa mga mahilig sa dagat. Ang Tamaraw Falls ay ang pinaka-accessible at iconic na talon sa Oriental Mindoro na matatagpuan mismo sa kahabaan ng highway sa Barangay Villaflor, Puerto Galera. Matayog sa taas na 423 feet, ang maringal na kaskad na ito ay pinangalanan sa endemic at endangered tamaraw, ang natatanging dwarf buffalo ng Mindoro. Ang Mindoro ay tahanan ng marami pang magagandang waterfalls tulad ng Talipanan Falls, Manihalaf Waterfalls, Paypay Ama Waterfalls at higit pa, bawat isa ay nag-aalok ng mga natatanging landscape at pagkakataon para sa hiking, swimming at photography. Ang Mount Halcon na nakatayo sa taas na 8,583 feet ay ang pinakamataas na tuktok sa Mindoro at isa sa mga pinaka-iconic at mapaghamong bundok sa Pilipinas. Kilala sa mahaba at matarik na mga daanan nito na tumatawid sa mga makapal na gubat, malumot na kagubatan at malinaw na kristal na mga ilog, ang Halcon ay paborito sa mga seryosong mountaineer at naghahanap ng adventure. Ang paggalugad sa mga nayon ng mangyan sa Mindoro ay nagalok ng isang pambihira at makabuluhang pagkakataon upang isawsaw ang iyong sarili sa buhay na pamana ng mga katutubo ng isla. Ang mangyan na binuo ng ilang natatanging tribo, kabilang ang Iraya at Hanunuo, ay kilala sa kanilang malalim na koneksyon sa tradisyon, kanilang kasiningan, at kanilang katatagan sa pagpapanatili ng kanilang paraan ng pamumuhay. Nakikihalubilo ka man sa mga lokal na artisan, nakikinig sa mga kwento, o nakikibahagi lamang sa pagkain, magkakaroon ka ng mas malalim na pagpahalaga sa natatanging pamana ng isla at ang kahalagahan ng pagsuporta sa mga katutubong komunidad. Ngunit, ang mga kababalaghan ng Mindoro ay hindi tumitigil doon. Ang islang ito ay pumupuno ng higit pang matutuklasan. Subukan ang kayaking at mga pakikipagsapalaran sa ilog sa Bato Creek, tumawid sa umuugoy na Tukuran Hanging Bridge o maglakad sa mga gumugulong na burol ng Ruskara para sa mga malalawak na tanawin. Tikman ang sariwang seafood at mangyan delicacy sa mga lokal na palengke o sumali sa makulay na kasiyahan sa mga pagdiriwang ng sandukuan at nauhan. Galugarin ang mga makasaysayang lugar tulad ng Santo Niño Cathedral, Bancuro Church Ruins at mga Rin Watchtower o magpahinga lang sa tahimik na baybayin ng Pebble Beach at Pandan Island. Salamat sa paggalugad sa kahangang-hangang paglalakbay ng Mindoro.
mula sa sinaunang pinagmula nito bilang mai sa pamamagitan ng mga alon ng migration at kolonyal na pagbabago hanggang sa buhay na pamana ng mga mangyan at ang mga nakamamanghang kababalaghan na naghihintay sa bawat manlalakbay. Kung na-inspire kang tumuklas ng higit pa, kung ito man ay pagsisid sa Apo Reef, mag-hiking sa Mount Halcon o pagkonekta sa mga masiglang komunidad ng Mindoro, huwag kalimutang mag-like, magbahagi at mag-subscribe para sa higit pang mga kwento mula sa puso ng Pilipinas. Hanggang sa susunod nating paglalakbay mga kaibigan,